Welcome to my YouTube channel. Ngayon, pag-aaralan natin ang right triangle. Pag sinabi natin right triangle, dapat mayroon siyang right angle or equivalent to 90 degrees. So, kung makakita na kayo ng symbol na ganito, ang tawag daw dyan ay right angle at ang right angle ay equivalent to 90 degrees. So, maraming properties ang right triangle pero i-breakdown ko lang ang mga important na properties niya. Isa sa properties ng right triangle, summation daw ng interior angle ay equivalent to 180 degrees. So, ibig sabihin, kung ilalagay natin itong E, itong B, so ibig sabihin ito, alam natin na right angle equivalent to 90, so plus angle A, angle B is equivalent to 180 degrees. Isa yun sa mga properties ng triangle or right triangle. Isa din sa mga properties ng ating right triangle, the side opposite to 90 degrees or ang ating right angle ay equivalent to the hypotenuse. So, sa case na ito, ang kanyang opposite side ng ating 90 degrees ay lalagay nating C, lowercase c. So, ang ating lowercase c, siya yung hypotenuse. At ang hypotenuse natin ay siya yung pinaka-longest side. So, kung sinabi natin itong A, itong B, ang hypotenuse natin, which is yung C, para maintindihan natin yan, gawa tayo ng example. Sa ating sample, ma-introduce tayo sa ating first formula ng ating right triangle, which is yung tinatawag nating Pythagorean theorem. Pythagorean theorem, ang kanyang formula, nakasaad, c squared equals to e squared plus b squared. Hindi mahalaga kung magkapalit ang e at saka ang ating b, basta ang importante yung c natin ay ang hypotenuse. So, sa case na ito, ang c natin ay ang unknown. Known natin ang a, ang ating b, or ang ating dalawang legs, which is yun ang 6 at saka 8, pwede nating i-substitute ang formula ng Pythagorean theorem. C squared, ang ating 6 squared plus ang ating 8 squared. 6 squared, meron tayong 36, kasi 6 times 6, meron tayo ng 36. So, ang ating 8 squared, meron tayong 64. Ipa-plus natin yan. Magkakaroon tayo ng 100. Then, ang C natin ay naka-squared kaya mag-apply tayo ng square root. Iko-continue natin dito. So, square root ng ating 100. Magkakaroon tayo ng C is equivalent to 10. Then, nasolve na natin ang ating isang side. Then, para masolve natin ang ating mga angles na nasa loob, gagamit tayo ng sine law. Ang nakasaad sa sine law, ang ating mga sides daw, side A, ay proportion to sine of the angles equivalent to side B at ang ating side C sine of angle C. So kung isa-substitute natin ang ating mga value, ang ating A ipapalagay natin na 6 at ang opposite sa side 6 yun ang angle A. So
sine angle A. Equivalent to side B, lagay natin ang side B na 8 at ang opposite angle sa side 8 ay ang ating angle B. So, sine angle B. Equivalent to isa na lang ang ating side, which is yung C, yun ang 10. At ang opposite sa ating side C ay ang ating right angle or ang ating 90 degree. So, sine 90. Para masolve natin ito, pwede natin gawing kabilaan lang. Paano yung kabilaan? Pwede natin i-cut lang ito. Or pwede din natin gawing itong side na ito at saka ang side na ito. Pili lang tayo kung anong umpisaan natin. So, yung pipiliin ko itong dalawa na muna. Kasi kung sisimulan natin dito sa dalawang side na ito, hindi natin siya masasolve kasi may dalawang unknown. Unknown yung angle A at saka unknown yung angle B. So, dapat mag-umpisa tayo sa isa lang yung unknown. So, kukunin ko ang unknown na angle A at saka ang ating known na isang side. So, i-breakdown ko lang. 6 equivalent to sine angle A equals to 10 over sine 90. O, i-cross multiply natin. Para sa mga beginners, although kung calculator yung gamit niyo na scientific, pwede niyo yung isolve one equation one unknown, pero ang purpose ng video na to ay para sa mga beginners. Cross multiply sine A times 10 sine 90 degree times 6. Nag-cross multiply tayo. Sine angle A times 10 equivalent to sine 90 times 6 equivalent to 6. So since mayroon tayong 10 dito sa kabilang side, i-divide ko siya both side by 10. So makakancel out ang 10 dito. Matitira na lang sine A equivalent to 6 over 10. So, para angle A na lang yung matira, A, i-inverse natin yung sine A sa kabilang side, then 6 over 10. Yung sine A natin equivalent to, using the calculator, mayroon tayong 36.87 degree. Yan ang ating angle A. So, move tayo sa angle B. So, para masolve natin ang ating angle B, tuturo ko muna kung paano gamitin yung sine law, although mayroon tayong short para doon since noon na natin ang dalawang angle. Pero gamitin muna natin ang ating sine law. So, sa ating sine law, pwede natin gamitin itong dalawang side since isa na lang yung unknown. So, 8 over sine B equivalent to 10 over sine 90 degree. So cross multiply
Sine 90 times 8. Magkakaroon tayo dyan ng sine B times 10. I-divide natin both side by 10 para makancel out yung 10 dito sa left side. Since nandyan yung unknown natin. So, cancel out yung 10. I-inverse natin yung sine para makuha natin yung angle B. So, using the calculator, meron tayong 53.13 degree. Yan ang ating angle B. So, para ma-check natin yung ating mga angles, para ma-check natin kung tama ang ating solution, gagamitin natin yung pinakaunang properties ng triangle, which is ang sabi niya, summation daw ng interior angle, equivalent to 180. So, ang ating mga interior angle, 90 plus E plus B is equivalent to 180. So, sasubstitute natin ang ating mga values. So, dapat itong left side is equivalent to 180. So, pag ika-calculate nyo yan, 180 nga ang ating left side. So, is equivalent to 180. Tama ang ating solution. At dyan nagtatapos ngayon ang ating tutorial. Kung nagustuhan yung video na to, mag-like at mag-subscribe kayo sa aking channel. At stay tuned for part 2 ng pag-solve ng ating right triangle. See you next time. Bye!